racing denim from the 80s. Someone keeps blocking my way. I can't feel farther away. Wait on a moment to say that I want you. You know that I want you. Oh, Hey everyone! Welcome back to another vlog! Ayan guys, we are heading to Minnesota right now. Ayan, drive na lang po papunta sa iba't ibang states. So the purpose of our travel right now is for Mac to get his Idan2Go fingerprinting, something like that, para sa ina-applyan niya. Wala kasi sa susi sa Iowa eh. Para siyang 40 TSA something lang. So, yung para sa criminal background check is kailangan talaga sa dito sa Minnesota, yung pinakamalapit sa amin. Or dahil siguro walang available na schedule. I don't know. Kasi nag-book siya parang right away na agad-agad na. Parang hindi to planado itong trip namin. Parang okay, agad-agad. So, we will see you guys later kung ano yung update na lang namin kayo kung ano yung mga mangyayari sa Minnesota. paint the night, spinning our favorite songs, holding you tight, you tight. Hey guys! So, dito na kami sa Minnesota. Grabe! Nakakatuwa! Nakakatuwa na dahil nandito kami sa Midwest, sobrang easy lang yung makapuntahan yung iba't ibang states. We are too early for Mac's appointment. So, spontaneous na naman to. Wala na naman kaming plano na gagawin dito. Tapos may nakita kami kanina na campground. Nandyan yung lake nila. So baka mamaya pupunta kami sa campground. Pero may nakita din kami dito sa tapat na buffet. Para siyang Asian buffet. Baka dyan din kami kakain. Pero busog pa kasi kami. Kumain kasi kami kanina, diba? Kung nakita yung previous clips, nag-hardies kami kanina para sa breakfast namin on the road. Punta muna kaming Goodwill para makita kung ano yung meron dyan sa kanila. 1 PM pa lang kasi, 12:55 pa lang. So, punta muna kaming Goodwill para habang nag-aantay. Dito pala sa loob ng Goodwill guys, yung Idan2Go. Kaya, tingin-tingin muna kami kung anong pwedeng bilhin dito just in case meron lang naman. Uy! Ano to? Ay, lagyan ng cookies. I can be your third man dog, just a symptom you've forgotten. You slip me in your pocket, turn on the television on, set me in the corner now, and Technicolor's your bed. Oh, won't you hear me out? You're painting all my features and everything you needed. Don't put me on the shelf, no. I'd never find another. Don't ask me what my name means. Isang kababayan na naman po natin ang nabudol, mga kapatid. Late July with the sun up high, the cicadas sing as the weeks drop by. I read all day in a hammock sway, time like molasses and melts away. Need to beat the sleepy sweet heat, my friends call it all like to meet it. So you see, and I need agrees, it's a dinner under the olive trees. The brittle clink, the deep red drink, the cocktail chatter in silver ink. Hey guys, so andito kami sa Olson Park and campground. Nagtitingin kami kung saan kami pwedeng mag-camping. So, we'll see. Baka bumalik kami dito. Dito kami mag-camping. Kasi meron kaming tinitingnan na camp area doon din sa Iowa. Malapit lang sa amin. So, kung hindi kami doon magpunta, baka dito kami. We wanna try other states as well para sa camping namin. And this one is really good kasi sobrang in front of the lake. So dito kami mag-camp. Tapos, anywhere dito, may mga, kapag ganitong campground kasi may mga spots lang sa campground kung saan pwede mag-build or mag-pitch ng tent. Mostly mga campers, yung mga ganon, yung kikita nyo yung nandun, yung mga camper yung mga gamit nila. Mostly sila yung nagka-camp lagi, hindi masyado yung tent. So, we'll see kung paano pag magpapabook kami. Kasi gusto ko talaga sa birthday ko mag-camping kami eh.
Nandito kami ngayon guys sa isang park nila and may nag-windsurfing si Kuya. Sayang hindi namin nabutan kasi June pala natapos yung windsurfing competition dito. Ay maganda yung lake nila tapos malakas talagang hangin dito. So, I was saying a good thing going, a good thing's going right. Say, don't you think it's strange what's going on? Everything's changed, but I'm holding on. Stay with me, can't wait another day. Don't let the sun come up too soon. Yeah, yeah. Don't let the sun come up too soon. Yeah, yeah. Sinking in your skin, got me falling in. Do you feel it? 'Cause I feel it. yan na lang maliit ata. Ito ang iskat mo na to. Yang Aspen. Pang ilang tao to? Ito na lang. Kahit mas mahal na. Para at least may ganyan siya, oh. May cover siyang ganyan. Kasi mahangin eh. Kasi kung ito, pang samgyup. Wala ah. Pag humangin, wala na. Patay. Guys, ito yung nabili namin sa ano, oh. Na $10 lang na ang daming plato nun. Yung isang set na ganito, kasali siya. Pero hindi siya actually isang set kasi walang bowl yung mga yun. Tsaka wala nang kutsara, tenedor, plato, tsaka cups lang yung nakuha namin sa marketplace. In the clouds when you're whispering softly, like that we meet it, like that we see it. Running down, going down, now you want more. Drink too much, got a bill that we can't afford. Summer night, empty street is our dance floor. Ano bang size ito? Running down, going down till we got bored. Thought of you slipping in through the back door. Writing down, but what's it all for? We got no room for a life on the west side. I tried to align with the stop signs. Switch lanes 2 times, almost behind. And I hope, girl, you just understand. Bakit mag-drive? Mga pala yun, 25 minutes. 5 minutes ka nag-drive. 25 or from Cherokee eh. Walang 30 minutes ang alam ko. Nakakamiss yung ano, yung Pilipinas driving. Yung sa highway at dun sa probinsya, hindi yung Manila. Ayoko yung ganun. Parang Chicago. Pang Ilocos to Pangasinan. Yun ang maganda. Yung damn it, tricycle! Yung ganun. Kapag magka-drive ka. Tapos kinakat ka ng tricycle. Yung ganun lang. Pati kamay mo magpipreno. Kamay yung frame na bisikleta. Hey guys! So, we are now back home. Ayan, anong oras na ba? Time check, it's already 8:18 p.m. Maliwanag pa sa labas. So, hindi kami masyadong nagmadali sa pag-uwi. But anyway, dahil nakita nyo kanina sa mga previous clips na nagpunta kaming Walmart, tsaka nagpunta kaming Goodwill, share ko na lang sa inyo kung ano ba yung mga nakuha namin doon. Kung nakita nyo yung clip na nagtatry ako ng bike, hindi namin siya tinuloy na binili. Kasi yung bike rack na nandun sa Walmart, parang hindi siya compatible sa sasakyan namin. Kasi yun, napaisip-isip tuloy kami. Parang kailangan ba natin ng bike? Pwede naman tayong mag-camping na hindi nagbabike eh. So, maglalakad na lang kami pag nag-camping kami. Ayan, umubra po ang pagkakuripot. I'll share with you guys kung ano yung mga nabili namin sa Walmart. Yung mga binili namin doon, most of the stuff that we got from there na mga medyo mahal is yung mga supplies na kakailanganin namin pag nag-camping kami because we're planning to go on a camping. Hindi siya pang camping, pero may ganito kasi ako guys na oversized na throw blanket. Nagustuhan ni Mac, so bumili din siya ng para sa kanya. So pwede na namin siyang ilagay dito or pangkumot. Pinangkukumot ko kasi yung ganito these previous days nung nagkasakit siya. Doon ako sa kabilang kwarto. Yung ganito ko yung pinangkukumot ko. This one, ito, bumili lang siya ng parang lagayan na, parang wallet siya, pero clip wallet. Lagayan ng cards. Most of the stuff here ay for card. Tapos very slim lang siya. So, tapos dito na yung paglalagyan ng cash, yung
ipit mo lang na ganyan. Okay lang siya. Kasi gusto daw niya ng, yung parang sa akin, nalagayan na lang ng card. Kasi dito guys, hindi naman na masyadong nagka-cash. More on sa card na. Kasi nagbe-build ng credit score. We got this one. This is yung brand na On. Ayan. Kasi yung ano namin, yung anong tawag yan, soundbar namin, yung brand niya is On. So, okay naman. Wala namang problema. So, ito din yung dashcam para sa mga sasakyan sa Pilipinas. Dalawang dashcam. Tapos, meron na rin siyang 8GB na micro SD. Ayan. So, okay na yan. For our camping naman, guys, is this one. This is the 25 feet na extension, pang outdoor siya. Kasi yung mga campgrounds dito, merong electric hookup. So, bumili kami ng ganito namin para may pang-pump kami sa airbed and sa ilaw namin kapag nag-camping kami. Ayan. Next here, guys, is this one. This is the airbed na queen size in 12 inches na height. Ayan. Ito yung meron na siyang built-in na pump. Bumili kasi, nung nagkasakit kasi si Mac, bumili kasi ako ng airbed para sa kabilang kwarto. Sabi ko, sige, pang camping na rin namin. Kaso 24 inches yung thickness niya. Akala ko naman yung 24 inches, wala talaga sa isip ko kasi galing akong night shift nun nung sinabi ko niya na masama talaga yung pakiramdam niya. Sabi ko, bago ako umuwi, kumuha muna ako ng gamit kong tutulugan ko. Wala talaga sa isip ko na yung 24 inches na height. O nga, no, mataas pala siya. So, eto, bumili kami. As in, guys, ang taas niya, parang ganito kataas yung yung bed. So, bumili kami ng isa pang airbed. Ito, mura lang to eh. Parang 24, mahal. Yung bili natin dito, 24, 28. 24 lang to, guys. So, ganyan na siya. Yan. Para may gamitin kami sa camping. Di ba yung camping namin parang naman, hindi ganito yung camping na nakagisnan namin sa Pilipinas. Yung camping namin kasi sa Pilipinas, parang talaga yung, anong tawag sa ganon? Yung raw camping talaga, hindi yung, ito parang glamping na to eh. Ganun kasi yung mga camping dito guys, walang talagang nagte-tent nga eh. So, more on camper. Wala naman kaming camper, hindi kami ganun kayaman para magkaroon ng camper namin. So, soon daw. Tingnan natin. So, this is the Ozark Trail na outdoor na lutuan. Ito, mas mahal to eh. Parang 30 something to. Meron yung parang pinaglulutuan ng samgyup. Kaso kasi yun, syempre kapag, dito kasi guys, sobrang lakas talaga ng hangin. Hindi siya yung parang sa atin na malakas lang ang hangin pag bumabagyo. Dito, yung normal day nila, ang lalakas ng hangin talaga. Kaya madaming windmill. Yun, kaya sabi ko, mas maganda yung ganito, yung may cover, para kahit sobrang lakas ng hangin, hindi affected yung flame namin. And this one is not for butane. This one is compatible with propane only. So, may mga benta namang propane gas ang Walmart. Pero hindi pa kami bumili kasi ayaw namin mag-stock dito ng gas. So, at least, pag before kami pumunta, tsaka kami bibili. Next naman dito guys is our tent. Ayan. So, this is the Ozark Trail brand. Then, this is for compatible for 4 persons or it fits 1 queen air mattress. 30 something lang to kasi yung $99, gusto ko sana yun kasi pang big family, it can fit around 3 queen air mattresses. Ang problema nun, kung ganun kalaki yung kukunin namin guys, yung mga campgrounds kasi, hindi ganun kalaki yung binibigay na space for the tents. So, wala naman kaming kasama na family members. Maganda sana kung may mga barkada din yun. Nakasale siya. But anyway, hindi na namin yun kinuha kasi sobrang laki for us naman. Parang may bahay ka na sis, dala mo bahay mo. Yan, one night ka lang. So, ito na lang muna yung binili namin. Tsaka na lang, pag may kasama na talaga kaming magka-camping, tsaka na lang bibili ng malaki. Hindi na to mga, guys, hindi na to for camping. This one is the jockey na, parang cycling. Ayan, bumili lang ako para sa akin, na skin tone, para kapag nakadress ako, may ako, ganyan ako. Kasi nga, ang hangin talaga dito. Crew neck siya na, fruit of the loom, ayan. Panlalaki. Papadala namin sa Pinas, mga pabilian. And then, Hanes din siya na crew neck din. Na 10 pieces. Papadala rin yan. Bumili lang ko ng mga bra na pwedeng
gamitin lang. For mga easy, ano lang siya. Parang, napaka-comfy lang kasi nito, guys. So, bumili ako ng 1. And then, 2. Ito yung parang mga, hindi ko alam kung paano siya i-explain eh. Basta soft lang siya. Hindi siya yung mga may wire. Hindi talaga ako nag-wire bra. Ayoko talaga ng may wire. Kasi masakit siya sa balat. Kumuha lang ako ng Cami na dalawa na black. Kasi nagustuhan ko yung isa na ganito. Ginamit ko yung isa nung pumunta kami Chicago. And it's so comfortable. So, bumili ulit ako ng another 2 para kapag, alam mo yun, yung parang nakaganito lang ako. Tapos, lalagay mo lang yung blazer or whatever. Or, basta, yung pangmadalian lang. Yan, gamit. And then, I bought also 1 pair of jammies. Ito, pajamas siya. Tapos, very soft yung tela niya, guys. Ganyan. Leopard print na lang yung kinuha ko. Tapos, yung partner niya is yung mahaba. Hindi siya shorts. Napaka-comfy. Ang comfy ng ng ganun niya, tela niya. And then, what else did we get? Si Mac, bumili siya ng mga polo shirts. Polo na t-shirt niya. Kasi mga naka-sale. Yan, pagbigyan natin. Naka-sale kasi yung mga yan. Tapos, ito pa. Yan. And then, from the beauty section, I only got the cotton pads na round. Kailangan ko na kasi ulit bumili. And then, I got a Rimmel London na lip gloss. Ayan. Parang mas gusto ko na ngayon, guys, na gumagamit ako ng lip gloss. Kasi nung nasa Pilipinas ako, ang ginagamit ko, it's either matte lipstick or lip tint. Gumagamit pa rin naman ako ng lip tint. Ang problema kasi, pag nag-lip tint ako and then pag nag-lip balm ako, parang hindi, parang double work or parang basta hindi ako masyadong komportable sa texture ng lips ko na may lip tint tapos may lip balm. Basta kakaiba. Hindi ko alam kung dahil ba sa lip tint or dahil ba sa lip balm. So sabi ko, bibili na nga lang ako ng parang dalawang effortan. Ganun. Pag-lip gloss na lang ako na may kulay para hydrated pa rin yung bibig ko. Kasi sobrang nagda-dry talaga yung bibig namin, guys. Yung isang gabi lang na di kami nakapag-lip balm talaga kagabi kasi pagod na pagod na. Sobrang dry ng bibig ko kaninang pagising ko kaya bumili na ako nito. We went also to Goodwill. Diba nakita nyo naman kanina? Parang yung parang yung highlight ng trip namin is pumunta kaming Goodwill kasi yung ident to go for the fingerprinting ni Mac is nasa loob siya ng Goodwill. This is what I got. This is a Christmas decor na it says, "He knows you've been bad or good." This is only like $4. Kahoy siya, guys. So, very sturdy. Maganda talaga siya. Kasi, ang tawag nito, yung mga ganito na binibenta kasi sa gift shop sa hospital, mahal. Pag mga ganito, siguro mga $20 na yung ganito nila. So, bumili ako. Ang gusto ko naman kasi yung parang farmhouse effect lang, ganun. And then, bumili din ako, guys, ng flower. Lalagay namin dito sa ilalim ng, diba? Dito sa may lampshade para medyo magkabuhay naman yung sala namin. Actually, may mga succulents naman ako dyan, pero kakailanganin na kasi namin silang ilabas para hindi sila maging leggy. And then, bumili pa ako ng isa pang basket, paglagyan ng vase, tsaka ng mga remotes. Ayan. Diyan siya. Lalagay ko siya dyan. Hala, naiuwi natin sila lolo! Guys, bumili kami ng picture frame. Tapos meron pa dito yung, di ba sa Goodwill kasi mga donated kasi. Naiuwi namin si lolo at lola. Love you to the moon and back. Aww. Siguro sila yung owner ng picture frame na to. Pero maganda kasi siya. Para siyang farm style, diba? So, kaya ako siya kinuha. Tapos kahoy din siya. Mahal pakitanggal na nga sila lolo at lola. Next naman, guys, this is $5 na Christmas decor. So, ang balak ko dito, ayoko kasi yung kulay niya na masyadong, parang okay naman siya actually. Para siyang farm vibe. Pero, i-DIY ko to. I-repaint namin siya. Kasi may binili naman kami mga pintura. Yesterday for our DIY project. So, pati to, i-repaint namin.
Probably yung part lang na to. And then, sa clothing naman guys, meron akong nakita na jeans lang na Old Navy na short. Ayan. So, nagustuhan ko yung texture niya tsaka yung style niya. Very comfy lang, pang bahay. Kumuha lang ako niyan. Support Goodwill daw, sabi. Kasi kailangan daw nila para sa mga missions, nila. And then I got here, di ko alam ano nakakasing tawag sa ganito na style. Yung may mga ganito guys. Ano na nga tawag sa ganito? Basta sa fashion something. So, ayan guys, bumili lang ako ng jacket or blazer lang siya. Maganda kasi yung kulay niya, para siyang pang spring or early Christmas, ganyan, early winter time. So yun lang guys, yung nabili namin from Walmart and from Goodwill. Yun lang guys, parang yung travel namin papuntang Minnesota, parang masabi lang na nagpunta kami Minnesota, pero wala kaming ginawa doon na very touristy activities. Pero dahil sa pagpunta namin sa Oslon Park, dun sa campground nila, mas lalo kaming nabuhay ng loob na, mag-camping talaga tayo, we need this time. Na parang, alam mo yun, mag-camp talaga kami near the lake. So, meron naman kaming malapit dito na campground. Actually, here in town, meron din. Pero, meron kasing malapit dito na may lake din sila. So, probably dun kami pupunta. It's just, I think, 15 to 20 minutes away from here. So, baka doon na lang kami punta. Or, baka bumalik kami ng Minnesota. So, yun guys. Thank you so much guys sa lagi panonood ng aming vlogs. And thank you for the support and for sharing these videos to your friends. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Medyo boring ba? Basta sana lang nag-enjoy kayo sa panonood. So, proceed na po tayo sa shoutout. Hey everyone, thank you so much guys for reaching this part of the vlog. And magsha-shoutout lang po ako sa mga nag-comment po sa aking video na first month expenses in the USA. Sobrang nilista ko talaga lahat to guys. I mean, chinek ko talaga lahat ng expenses ko for this. Just to make this video. Shoutout po kay Gianna Ramirez, na taga Pangasinan din daw po siya. And then kay Nurse Mia. If you don't know Nurse Mia, nakapangalan ko. Pagkaiba po kaming channel, Nurse Mia and Joy of Mia, pero parehas po kaming nurse at parehas kaming Mia. So, if you don't know her, she's in California, I guess. And, gumagawa din siya ng mga videos niya sa YouTube. So, please support her. Comment kayo sa kanyang channel. And then, shoutout din kay Rayshin Salvador. Sabi niya, what to bring in US vlog po, ma'am. Ayan, what to bring in US. Parang may mga nalista na ako, guys. Pero, i-finalize ko pa kung ano yung mga listahan ko ng mga dapat or mga kailangan yung dalhin dito. And then, kay Ronnie Caberto, Ibrahim Hailil, It's Me, DG Galo. By September daw po sila makakarating ng Iowa. Wow! Alam mo, dumadami na ang Pilipino dito sa Iowa. Buti naman. Pero sana dumami din dito sa area namin kasi ilan pa lang kami. Parang 10 pa lang kami dito sa town. And then, shout out din kay Celestial Nurse 07. To my mom and to Princess Mia. Ayan, nag-iba na yung pangalan ng YouTube channel mo, mother ha. Roblox Stories na. Alam ko na kung sino ang gumawa niyan. And then, kay Nurse Photographer, shout out sa kanya. And then, kay Rina De La Cruz. And then, kay Juan Carlos Bacanto. And then, shout out din kay VRYCL. Ayan, saan po kayo sa Iowa? Sabi niya, mapupunta daw sila sa Cedar Rapids, which is, I think, 2 hours away from us. Parang nadaanan namin ang Cedar Rapids kung pupunta kaming Illinois. And then, kay Raymond Caberto, and then kay It's Me Cherry. Thank you so much everyone for commenting and supporting my vlog. Thank you so much talaga. Sobrang na-appreciate ko. And dahil sa inyo guys, mas napropromote ni YouTube ang videos natin. And mas madami tayong Filipinos na natutulungan dahil sa mga pag-share ninyo at sa pagko-comment nyo sa mga videos ko. Kaya thank you talaga. Kasi ang dami na din nagme-message na nakita ko sa vlog mo, ganito, ganyan. Ayan, so salamat sa pag-share. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the crowds. Waltz over sidewalks and twirl in the breeze. She'll catch me if I get weak.